Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club at Radio FM. Your number one choice. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw, kanami sa mga idik mo pre ba? Ka mga tambok, kanami sang lawas, kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho, samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani ba kadahon ng mga matambok. Ti ang akon pag ginasagod ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw, ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre, mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akong pre, sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Henry Lisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, ti okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga daw akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto mabakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Henry Lisa Livestock Farm. Kapaloyo kahaw, anong natabo? Ay sos, apo, lapyo gid ako sa bilog nga adlaw nga obra sa uba, kag daw ginahiraban pa ako. Ahay, nairaban ka galilo? Tita na upod ta, para magpagsik man mga tuhod mo. Sa diin kita makadto. Mangal, double kita lodra sa may Busilak, single and double. Sa may Burgos Street sa Banuablas ang Dumangas. Antes ka bala magliko paridor? Ati, sige, tara na apo, dilawan ta. Bao, kadabit gid man gali sang single and double sang Busilak ro. Abi, pwede ka dugang sa kaldo. Ang Busilak Single and Double Tiara namtang sa Burgos Street sa Banwasang Dumangas. Para sa mga orders and reservations, mag-contact lang sa 0929-3251-150. Busilak Single and Double. Owned and managed by Mr. Bernard John and Angeli Mosqueda. Hi, kainit na gid Mabatsyagan na gid ang summer. Tama kaginot. Gani man ga.
Ga, pakayuno bala ato na electric fan kay perte nagid kainit. O sige ga, ipakayo kong aton nga electric fan dito sa Cool 16 Refrigeration and Air Condition Services. Kay nagakayo sila sang mga guba nga refrigerator, electric fan, aircon, washing machine, rice cooker kag iban pa. Kag nagabaligya man sila sang second hand nga mga refrigerator, electric fan kag washing machine. Kag may ara man sila sang mga branded kag brand new nga mga refrigerator kag washing machine. Kag nagabaton sila sang installment basis. Ang Cool 16 yara namtang sa Barangay Ilaya First, Dumangas, Iloilo. Sa gusto makipag-angot, magkontak lang sa 0921-3035-026 or 0917-3594106. Cool 16 is owned and managed by Mr. and Mrs. Radi and Lolita de Paclayon. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Fusilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. The number one dance mix radio in the Philippines. This is DMC Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Katropa mo! Katropa mo! Welcome to DMC Net Radio FM Dance Party Mixes, a non-stop online disco party on YouTube. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, oras sa Pilipinas, oras sa DMC Net Radio FM. It's 7:24 in the evening. Sagid kamay ayad nga gabi. Sa aton mga kaparty nga nakatutok sa ato sa mga gabi. Okay, welcome sa ating program kada gabi, kada weekend. Now, this is DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag syempre ang DMC Net Radio FM is the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Okay, samtang mo na nag-himos-himos ng mga panyapon. Ang iba nakapanyapon ng Gurusubong. Ang iba na nagatig-ab na. Okay, iba nag-himos-himos pala sa ilang mga lamisa. So, samtang mo na nag-himos-himos, pwede ka mo siyempre makabutang sa headset sa inyong mga cellphone. Kag makapamati sa aton nga program sa mga gabi. This is Dance Party Mixes. Kag siyempre sa mga gabi, may ara kita nga Name the Tune promo. Name the Tune promo. So, imo nyo lang karon, no? So, pakton ang title sa akon nga featured songs, no? 15 featured songs. Kag siyempre may pinakamadamo karon nga mapaktan. Siya ang daog. Kag siyempre may free nga GCash nga 250 pesos, no? Okay, hindi pa ko na mangita. Mamati na ako sa ating program. May libre ka mo nga GCash, no? So, sadya-sadya ni karon, ha? Kaya gusto ko lang check sa liwat i-remind ng atong giling Name the Tune promo, no? So, walang halong scam, no? Kung sino magdaog iya, so discard na iya. Okay, so hopefully hindi ka mo advance thinking basi mamba ka mo ba lang amo mo to, no? Okay, katuwaan lang So kung siya magdaog, so saya i-load ka ng GCash. Okay, so tamay-tamay dala na para sa itong Name the Tune promo dito, guys. Okay, kag of course ka po niya si DJ Vic Donoso III. Certified Panay Mix DJ and a proud member of the Dumangas Mix Club.
Kag siyempre sa akong mga grupo sa mga Remix World, sa mga nagatipon-tipon dira sa may Iloilo City, na kay subong Istinagyang Festival sa Iloilo. Okay, sa world class nga celebration nga diri lang gid sa Iloilo ang Dinagyang Festival. Nga gina-held every fourth Saturday and Sunday sa month of January. Okay, kag daw medyo level up sa mga aton nga Dinagyang kay daw ka mga nag-meet agad sa mga performances, no? Okay, so hopefully na nag-enjoy kayo na, no, sa last day sa ato nga Dinagyang. Ang problema kay wala ko nakalagaw, no, kay medyo wala sang budget. Kag medyo busy ang linya. Okay, today is once again so January 28 to 2024. Kag siyempre katapusan nga Domingo sa aton nga bulan. Kag pila na gid lang kaadlaw, subayaan naman naton ang bulan sang January. Kag mag-welcome naman kita sa siyempre sa bulan sa mga pagigugma. Okay, before mag-tamwa ang bulan sa pagigugma, be sure nga may aral na kamo ka-date sa Valentine's, no, para nga hindi ka mo magka-problema. Kung sino nyo dalon sa plaza, plaza kag papamawan. Kag iba subong wala pa sang nobya, wala pa sang nobyo. So amo gina nakadamo sa pwede makita sa social media, no. Okay, sa mga bago lang siyempre nakapuli alin sa Tagaytagay. Hopefully nga wala ka mo sa mga gas-gas sira, no. Gagawin siyempre, kompleto pa ang mga party sa isang inyong mga lawas. Kag sa mga nag-inom-inom dra subong nga wala pa nakapuli. So halong-halong lang ka mo sa pagpuli karon. Medyo nag-ulan-ulan subong sa Dumangas. Nag-ulan-ulan gamay. So medyo matugnaw sa gwa, no. Kag nagtulo-taliti, hopefully kag for sure madanlog ang dalan, no. So halong-halong sa pagpuli, no. Tanda naton perming during rainy seasons, road are just like women, they are slippery when wet. Okay, nalis ka na nakatutok sa aton sa mga gabi before kita mag first song sa atong aning Dutch promo, no? So naging nagtamwa si Sir Eugene or Eugenio Hulo all the way from Barangay Cali, Dumangas. No, amo ni siya si DJ Eugene sang RCFM 103.5. Salamat sa pagtama na upod kami ni dati ka program sa RCFM. Kag basi makabulig makaupod-upod man siya sa atong program, no? Din si DJ Sards sang Balasan Mix Club DJs, na nagatama man sa aton. Isa man kasikat nga remix maker diri sa Western Visayas. Kag siyempre sa mga bilog nga Panay Island, no. Sige sa masig sa pagtama. Kag si Cheryl Grace Dorimon. Okay, ang parinti ni Nobita. Parinti ni Nobita. Cheryl Grace Dorimon nagatama man sa aton sa mga. Kagambal ni Sir Eugenio Lo, good evening. Please shout out or pa-shout out sa mga school administrators sang District of Dumangas 1. Sige sa tanang mga gwapo ka mga gwapa nga mga school administrators sang District of Dumangas 1. Isagid ka may daad nga evening sa inyo tanan. Alin siyempre sa gwapo ban nga retired principal sang Dakotan Elementary School. Oy, makinita kami boss gali, no? Kay boss amon nga in-service training dira sa may Dumangas Central Elementary School. Makita kami dira, no? Then katama man sa ato si Guillermo Sidantes dira sa may barangay sa Dumangas ang kulukan taman sa online, no? Kag thank you so much sa pagtamwa. Kag hambal ni Cheryl Grace Dorimon, good eve Cervic. Okay, say man sa imo. Kag si Ma'am Hasmin Diliho dira sa may Iloilo City, no? Thank you so much sa pagtamwa ng Master Teacher 2. Dahil sa may hindi nga ganing bakwan eskwelahan lipat ko. Basta sa may Iloilo City, ha. Okay, din si Stephen ang swabe man mag-repair sa mga cellphone. Para man nagkatama sa ato, na. So basi gusto niyo magpakayos sa inyong mga cellphone, basi ka mga laway na sa nagagawa ang mga display kadal lang sa may Stephen Cellphone Repair Shop dito sa may Banos, San Dumangas. Okay, din si Alson Blanco nagkatama man sa ato sa bounty. So much sa pagtamwa. Then si Romel Villanueva Nilia, kag si cousin ko Rafael Donoso Jr. Salamat sa pagtama sa imo dana. Kag siyempre si Roger Duran, akong mga idol dra sa may Kingdom of Saudi Arabia. Nga perming nag-vlog nung gina-follow ko niya mga vlog na. Salamat sa pagtama Roger Duran. Intra ka sa name Dutch promo, no? Digay ma-play kita sang song number 1. Then si Ma'am Giro Sanico sa may Patlad Elementary School. Salamat man sa pagtama, ma'am. Ang gwapang teacher sang Patlad Elementary School. Kag siyempre
ang matanda man magkuti-kuti. Magkuti-kuti sa mga cellphone, no? Sa mga gadget, sa mga laptop. Then si Parente ko Arlene, Dipita Dipra sa may Hong Kong. Thank you so much, Kit Parente, sa pagtamwa. Nilalaman si Ma'am Lizette Niva Vidro, ng mga gwapa mga teachers ang Patlad Elementary School. Kag si pare ko Bernard John Mosquida. Then si Stephanie Junia, ako nga gwapa estudyante before sa may Sapao Elementary School. Then si idol ko nga si Sir Dexter Ardales, no, sang Cayos National High School. Sir Idol, pa-shout out sa faculty and staff sang Cayos National High School kag sa mga baskugan nga mga sang barangay Cayos. Ano na siya nga baskog? Baskog sa chicks? Baskog sa kaon? Baskog sa TikTok? Abi, clear ko na siya nga baskog. Kagambal ni Roger Duran, katamo man ako idol sa ima. Kasi, sige Okay, basta gusto mo mag-sponsor sang premium, pwede man chat ko lang ikaw. This is ambal ni pare ani Sir Eugenio Hulo. Happy din nagyang, God bless and more power to your program. Okay, salamat gid DJ Eugene or si Sir Eugenio Hulo, ang gwapong retired principal sang Dakotan Elementary School. Ako estudyante nga sa abroad man nga si Juan Carila Gregorios, nagatama man sa aton. Thank you so much sa pagtama, kag halong-halong nga sa abroad, no? Kag si James Romo Pirales sa may Cagayan de Oro. Okay, so para mo na nagtama sa aton. Kag si Julie Biliasa, no? Ang gwapa sa may Barangay Managit, Tumangas. Okay, so once again, so welcome sa atong program. This is DMC Nitro GFM Dance Party Mixes. Kag siyempre kaupo niyo si DJ Vic Danosa III. Kag siyempre may araw kita sa mga Name the Tune promo. Ang imo nyo gilang ipakto nyo ang title sang akon nga i-play nga i-featured song or songs, no? Kag may pinakamadamo karon nga mapaktan. Siya ang tagaan sang GCash nga 250 pesos. Nga courtesy ni Ma'am Susan Tyson dira sa may Metro Manila, okay? Okay, ready na kamo sa itong song number 1. So, oras na ito 7:33. Ano iba nagapan niya po na sa bona? Okay, magandang ka itong computer for our song number 1. So, very ready sa inyong mga cellphone. Very ready sa inyong mga dulunggan. Kag mapamati na sa aton nga song number 1. Ako'y nakatingin ulit sa salamin. Di naman talaga ako annoying. Kung sa tingin mo'y ako'y annoying. Tumingin ka ulit sa salamin. Ang alawa di ko sinasadya. Kung bata ko ngayon pinagpala. Itong hatalo. Nagdadala tayo ng lalala mo. Okay, before sa ato song number 1 from Romel Villanueva Nilian. Thanks sa greetings, idol. Wala pa man nakaritar si DJ Regina. Sako lang sa pangaboy sa Qatar. Okay, mo gina. Importante nga sa inyo sa abroad, no? Ang kwarta pagtabok sa Pilipinas naga-multiply. Alexa mo dali ang kung ano amo sweldo, amo lang gina. Thank you so much kid Romeo Villanueva Nilia or si DJ Regine sa pagtama. Okay, kato na sa ato nga song number 1 para sa aton nga Name the Tune promo. So bili din na sa imong cellphone kag sa inyo mga dulungan for our song number 1. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Number 1. Okay, muna ato nga song number 1. So kung bala nga title, just comment sa dalom. Complete title ha, na wrong spelling wrong. Dapat exact title, wala sang kulang, wala sang sobra. Title lang, never mind about the singer and the year nga gin-release ang kanta, okay?
panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni araw patumbuan sa gwa, kaya lang kamada, way daya. Kay si DJ Donoso III. kang bahala sa mga dalaga nga araw sa tunga. Mr. DJ. Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala gamo. The public may dance. Humongous Mix Club Radio FM. Your number one choice. Get ready for the hottest and probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso III. He's one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. Number one choice. Okay, our song number 1. Okay, so wala may nag-answer ako. Isa lang nakita ko nag-answer si DJ Sarge dahil sa may Balasan Mix Club DJs. Wala ko magana sang 200 pesos nga Gcash. Or basi wala lang ka makabalas ang title na. Ang unang nag-answer kay na si Roger Duran sa may Kingdom of Saudi Arabia. Kaghambal niya ako no lamok. Hindi pa to siya kay na idol ang lamok. Wala pa to yan. Amon na siya ako nga official nga background. Magwakal ako kay ang lamok di sa amon. Pretty kadamo, no? So, acknowledge ko man si Archie Garalda or si DJ Arc, no? Sang Gimbal Mix Club, member man sang Panay Mix DJs, no? So, sorry, wala kita nakabanding-banding. Kaya medyo sa ako ang kabuhay ko. Sige lang, may mga time pa. Dama pa sa chimpo nga makabanding-banding ang mga members sang Panay Mix DJs. Okay, nakatutok man sa aton si Judy Gonzalez, no? Ako nagagawa po estudyante before sa may Sapao Elementary School. Kaya nga mali shout out sa Team Bangga, Sir, kag sa Batsuyan ni Nonoy Tugba. Okay, salamat isa dala sa pagtamwa, no? Kapuling nga tanan nagtamo-tamo dala kag nagapalo pamati. No? May Batsuyan dagali. Sige, mamatch kita da anytime, no? Then alam mo si Michael Borbaho, no? Amon nga mag-bro sa All-Star Riders. Sige, saban sa pagtamwa. Kagambal ni paring Noy PD Pesta, Bad Girl. Okay, kung makuto na ito computer. Tama ba ang answer ni paring Noy PD Pesta ng Bad Girl? That. Computer, tama ba? Sorry, wrong answer. Okay, sorry, wrong answer. Parang na PD Pesta. Then si pare ko Pablito Pedregosa, siyempre retired nga principal man dala sa may Dunya Iloilo. Nagtamo man sa aton nga Facebook Live. Salamat din sa pagtama. Kag siyempre ang unang nag-answer kay Ina, no, si DJ Sarge, no, ang hambal niya. Replay. Okay, pamangoto nato ng computer. Computer, tama ba si DJ Sarge? Nga replay ba ang song number 1? That's right. Everybody join me! Congratulations! Okay, congrats kay DJ Sarge sa may Balasan Iloilo. Nato song number 1 is Replay from Iyas, no, song sang 2010. Okay, TikTok version, siyempre na. Parang medyo swabe ang audio. Okay, si Yel Villanueva sa may Taiwan. Nagatama mo sa aton. Thank you so much, Gate. Kagahambal ni paring Pablito Pedregosa. May gabi, DJ Vic. Okay, same man sa imo. Kag sa imo nga family circle. Kumusta ang audio nato dira? Okay man ang audio ko da? May man ang buffer. Nag-glitch. Okay, so therefore, si DJ Sarge may 1 point na sa atong Name the Tune promo. So may 14 songs pa kita nga i-play. So tanan may chance pa na. So standby ka mo dira kag mag-intro sa atong Name the Tune promo. Ang may pinakamadamo nga answeran karong answer or correct answer syempre
may 200 pesos nga Gcash. Pag wala ka mo sa Gcash, siyempre pwede man nga load. Pwede man nga batsoy. Ipadulong ko dala sa inyo. Sa mga boys o gali sa amon, galing batsoy paglabot sa inyo. Basi lata ng Mickey na. Okay, once again, so replay from Iyas no, sang 2010. Okay, katutan sa ito na song number 2. Humongous Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Number 2. Okay, amo na sa aton nga name song number 2, no? If you know the title of the song, just comment sa aton nga comment section. Only the title of the song. Panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisay na, kay masakot ta. Bayle lang, wala gamo ah. the public may dance. Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sang sound system. Disco wala gamoa. Hala dira, waswas, bomba, birada. Humongous Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, our song number 2. Okay, wala gawin may nag-answer. Ano, wala ka mag-anas ng 200 pesos nga Gcash?
Okay, Nals, kung ano yung nagtama masato no siyang si Judy May Bangod ng pinakagwapa mandala sa may barangay Palok, Suol, Dumangas. Kasugod na, sir. Okay, song number 2 pa lang kita, Judy May Bangod. Habol ka sa song number 3. So may nag-answer na kayo na sa aton, no? But before natin i-reveal nila mga answer, panglawago natin na yung mga tutok sa aton si Ma'am Jesus sa Lambungan. Dala sa may Dunyas Iloilo. Thank you so much sa pagtamwa, ma'am. Or si Marico Isusa, no? Thank you so much sa pagtamwa. And of course, si Oli Vadis Boots, no? So, pag-comment lang kung di ka mga parties ang Pilipinas o sa parties ang mga libutan. Para pa lawag ka mo. So, libre ang shoutout sa bong. Basta may mga celebrations sila. May mga birthdays, may mga kasal. So, pwede ka mo makapa-shoutout ulit sa bayad. Okay, sir, Cristino Noy Rex, di may isip pusong bato. Okay, karoon lang garo, dugay Jody Gonzales. Kay, my name Datsun Pro mapakita. So, dugay ma-play kita sa pusong bato. Para sa medyo matigang ilabalatyagon. Matigang abisan ano nakaantos ang nagapamasyal sa ila. Daw wala pagi sila gana magsabat, no? Kag ginapaantos pagid ang balatyagon sang iban nga mga lalaki. Amo gyud ng mga babae. Okay, may mga babae ang medyo pagkipot. Kag kinahanglan gid nang mag-antos dito kasabton. Okay, ako na nag-answer kay ina sa akon based on my computer. So si Yel Villanueva all the way from Taiwan, Yel, no? Okay, hambal niya, she doesn't mind. Timing gini sa mga hambal ko ina ng mga babae. Walang paki, no? Walang paki sa ibang mga laki. She doesn't mind, no? So, hambal man ni DJ Sarge sa may balasan Iloilo, she doesn't mind man, no? Okay, para sa mga dua answer, kag siyempre, nauna si Yel Villanueva. So, pamangkutan natin computer. Okay, computer, tama ba si Yel kag si DJ Sarge nga she doesn't mind? That's right. Everybody join me! Congratulations! Okay, ang title sang song number 2 natin is She Doesn't Mind by Sinpo. Song sang 2012. Kag siyempre, ang una nakasabat si Yel Villanueva, no? So, meron ka ng 1 point, Yel Villanueva. Si DJ Sars, may 1 point man. Kag siyempre, may 13 songs pa kita nga i-play. Both sitting on tanan, may chance pa na. Okay, so, paring na Pilipesta, good evening, pre-break. Pa-shoutout kay Nining Morina Barolo Diaro. Sige, para na, sa tanan nag-listeners natin sa Pulapalibot sa Dumangas. Sige din may daad nga evening sa itanan. Kagambal ni Nuba Villa Altar Piña. Good evening, Sir Vic. Okay, same na sa imo. Kag nagatama masata sa mo si Jan Pastrana Changao. Okay? Shout out, Sir DJ John Paul of Pasig City. Okay? Okay, bago lang kita sa Facebook ba? Si DJ John Paul of Pasig City. Nga member man sa Panay Mix DJ. DJs nga. Siyempre mga sikat nga mga remix maker. Dari sa Western Visayas. Okay, kumusta ato na ang dinagya? Pagtamo sa atong dinagya. Isa masgid dyan, Pastrana Changao sa pagtama. Okay, ready na kamo sa itong song number 3? Pag ready na, just comment na sang like kay ma-play kita sa itong song number 3. Okay, may mga babae nga si Doesn't Mind. Isa na nga pakigluoy. Ano ba nga diskarte? So wala pa kayo mga babae nga iba na. Hindi magurutanan na. Pumayara kayo mga mo sina. Dumangas Mix Club Radio FM. Your number 1 choice. Okay, hambal ni DJ Sars kay na bungkit orot gid ni karon na. Tanong abilidad mo eh. Kung nabungkit orot mo padasig-dasig ni bala pa komenta. Kaya kinaklear ko lang no, so ang ato nga name Datsun promo wala isa sang magic kaya lang nagligad kami nag-react lang nga ako nung
Nag-play pa lang song, may nag-send na sang answer. Pakikuya sa nag-send akong dasig siya, no? Basta gusto ko na ipabalo sa inyo nga aton nga hampa-pahampang subong walang halong daya, no? Thinkers are doers, pero siyempre hindi ako masina, no? Kaya of course, ating premium is brought to you by Ma'am Susan Tyson dito sa may Metro Manila. O, kita lang kamo, kilala ko man, no? So, kilala ko kamo tanan. Siyempre, wala ko sang pilian sa inyong siran sang answer, no? Kag nga, mapaprogram ko, tapos i-share ko mo lang answer, no? What a logic. Okay, katulitan sa itong song number 3. Biri sa mga dulunggan. Kag biri sa mga keypad. Biri sa inyong mga computer brain sa pagpanomdom. Ano na itong song number 3. Number 3. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni Arap patumbuan sagwa, kaya lang kamuda, way daya. Kaya si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Umpisa na kay masao ta. Bayle na wala mo ah. the public may dance. One more time, you and I can leave the world behind. Boom, blast, let's turn it up. Been there somehow, burn it up, yeah. Today I'm gonna act a fool. Bring your friends, keep buckle up. No destination, that's so long. I can take you to the moon. We're going on vacation, so where you wanna go? It's a celebration, don't need no invitation. Going on vacation, so where you wanna go? Love is our destination. We going on vacation, so where you wanna go? It's a celebration, don't need no invitation. Going on vacation, so where you wanna go? Love is our destination. 1, 2, 3, Us Mix Club Net Radio FM, Your number 1 choice. Donoso III of Mama's Mix Club. It's a celebration, don't need no invitation. Going on vacation, so where you wanna go? Love is our destination.
to be wild, grew up to be wicked, talk and bring it to me. It's DJ Vic the Nosso the Third of Among Us Mix Club. Okay, oras nato is 7:57 na sa gabi, alas 7:57 na sa gabi. Okay, so sa mga bago lang siyempre nakatutok sa ato, nakatama. Kamu pamati sa DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Kaya siyempre kaupo niyo si DJ Vic na nasa third. And we are broadcasting live here sa may Dumangas, Iloilo, Philippines. Kag mabatian siyempre sa bilog nga Pilipinas. Kag bilog nga kalibutan by our Facebook Live. Okay, before kita magpadayon, ang nalis ka na yung mga nag-donate sa ilang mga reaction sa ako niya Facebook Live, no? Si Sir Eugenio Lo. Thank you so much good sa pag-click sang like. Dinaido ko DJ sang Short FM 101.5 na si DJ Putpot or si AJ Gonato. No? Thank you so much good idol sa pagtama. No? Doon na ako mag-upod-upod sa inyo. No? Then si paring Bernard John Mosquida nag-share nag-donate pa sa yung heart sa ako niya Facebook Live. Thank you so much good please sa pag-donate. Si Ma'am Precious Derikito ang gwapang teachers ang Salangan Elementary School kag honors ang ENR Odaki Snack House. Dito sa may bano sa Lumanga. Salamat gid sa pag-donate sa mga heart, no? Kag basi gusto niyo magpamahaw sa may bano sa Lumangas nga medyo suabe. Barato kag siyempre fully air conditioned. Kanto ka mo sa may Odaki Snack House sa may Burger Street sa bano sa Lumangas. Thank you so much gid sa pagpamati. Si Cora Di Madara sa may Barangay Talo sa Namangas. Thank you so much sa pag-click sang like. Si James Romo Pirali sa may Cagayan de Oro. Din si Stephen dara sa may Barangay Harding Namangas. Si Cheryl Dorimon, Cheryl Grace Dorimon. Din si Sister Ko Analisa Donoso. Thank you so much sa pag-donate sang heart. Din si Paling Nipi de Pesta. Si Nuba Billy Altar Piña de Vera. Salamat sa pag-share sang like niya, no? Kag si DJ Archie Garalda sa pag-donate sa imong heart. Kag si Dalia Quarton Winancio sa may barangay Bakong Dumangas. Kag regards sa imong family circle. Tanang yung mga taga-barangay Bakong Dumangas. Of course si Guillermo Sidantes dari sa may barangay sa Dumangas. Kag si Ray Dexter Diduayan. Thank you so much sa pag-monitor. Okay, so check natin mga nagtama sa ating Facebook Live. No, kaya na nagtama sa aton si okay, nag-donate sa ilang sa ilang answer. So, hambal ni DJ Sarge sa lingaw-lingaw lang. Okay, lingaw-lingaw gidi. Sali kita ka way-away man. Ano makuha mo sa way-away ka sali ka daya, no? Okay, ang bali DJ Sarge no vacation. Ang muna kinala ko subong dapat na may vacation ako daw grabe gid nga trabaho, no? Hambal ni Yel Villanueva vacation man. Hambal ni Judy May Bangon vacation. Hambal ni Nuba Billy Altar Piña de Vera vacation remix. Okay, chika to be kung tama ang vacation. That's right. Everybody join me! Congratulations! Okay, kung tama si DJ Sarge, tama man si Yel, tama man si Judy May, tama man si Nuba Billy Altar Piña de Vera. Pero ang problema kay una si DJ Sarge, no? So ang ato song number 3 nakuha ni DJ Sarge no vacation ang exact title. Okay, so from Freddy Kalasang 2019, okay? Of course, remix version. Okay, so so now may ara na 2 points si DJ Sarge, may 1 point si Yel Villanueva. Kag siyempre may 12 songs pa kita i-play sa tanan, may chance pa. So hindi na magpuli, hindi na magaling sa inyong mga bangko. Kanungan sang 250 pesos nga GCash. Ang atong nga winner nagligat si Victor Guillermo, siguro nagpuway na siya kay ti daw. Kasi atong yung chance sa iba, no? Actually si Victor Guillermo singer na siya, muna just nga damo sa nabalaan, no? Atong yung manggaro sa iba na. Okay, ano naman si Marico Cristina Guillermo, nagtama sa atong Facebook Live. Salamat sa pagtama. Okay, marandom kita sa aton nga song number 4. So tamay-tamay para ma-check naton kung ano ang ma-play nga number 4 naton sa Name That's and Promo. Okay, nag-random atong computer para sa atong nga song number 4.
Okay, so bili din na sa itong song number 4. So bili din sa mga cellphone. Bili din sa mga keypad kag sa inyong mga computer brain. Ari na ito nga song number 4. Number 4. DMC Net Radio FM.
This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Iloilo's best. Okay, welcome back sa atong name Ditson promo sang DMC and Neto FM with the Dance Party Mixes. Kag siyempre sa bago lang nakatamwa, no? So nakaman nagpamati sa DMC and Neto FM. Kag siyempre ang DMC and Neto FM is the one and only dance mix channel diri sa Dumangas. Okay, thank you so much sa pagtamara sa buong si Nini Lampitok Buendia sa may abroad. Salamat kayo sa pagtamwa. Kag siyempre ada madra siyempre ang amon nga pinalangga nga district supervisor, public schools district supervisor sang District of Dumangas 1 nga si Dr. si Manine ko Dr. Rosario Distora. Salamat gid Manine sa pagtamwa. Okay, sa ato nga song number 4 para sa ato nga name Ditson promo. Kag siyempre may pinakamadamo nga man sila karon. May free GCash karon nga 250 pesos nga brought to you by Ma'am Susan Tyson dila sa may Metro Manila. Okay? Okay, so hambal ni Nini Lampitok Buendia, mayong gabi sir. Kag sa tanan nga mga tagpalamati, no? Kag sa ginatamya ko man ang duwa ko ka boyfriend. Boyfriend singon si George and G Lord sa may barangay Talusan Dumangas. Okay, so wala gid problema. Tiyo sama sa pagtama, no? Okay, ang nag-answer si unang nag-answer si Yel Villanueva sa may Taiwan. Kagambal niya Kinabuhi. Ang nag-apply ko na sa mong is Kinabuhi. Tama ba, computer? Sorry, wrong answer. Okay, sorry, wrong answer. Okay, according kay DJ Stars, dala sa may Balasan Iloilo, members ang Balasan Mix Club DJs, hambal niya, ipanumpa ko. Ipanumpa ko, kung sa aton sa Ilonggo, ginasumpa ko. So may mga ginakaugtan bala. Labi na nga kundi makuha, kag grabe kikaburido niya. Ang pinakalas niya ngayon, ginasumpa ko ikaw. Ginasumpa ko ikaw. Kung ginasumpa ka kuno nila, o ginasumpa ka kuno, medyo do hindi na namayo imong pangabuhi, no? So likawan gid nga isumpa sang imo nga mga kapamilya. Labi na gid sa mga ginikanan nga ila mga bata temprano pa nagpalaman na. Nagpataban sa mga lalaki. Kag ginambal na nga ginasumpa ko ikaw. Hindi ka magambal sa amuna na. Bisa paano bata man gyapon. Yung mga kakulangan lang sa kalipatan. So basi madala pa man sa istorya. Basi pwede pa man mabawi, no? Hindi lang pag-isumpa kay problema na iya pangabuhi. Okay, so according kay DJ Stars sang Balasan Mix Club DJs, ipanumpa ko. Tama ba, computer? Computer, tama ba? That's right. Everybody join me! Congratulations! Okay, song number 4 nato is Ipanumpa Ko by Okaraga. The group called Okaraga. Sang 2019. Kag siyempre, this is the remix version. Okay, ambal ni Judy Bangod. Hi, isang akong signal sir. Ginaabot ya. Hindi ka magaling, pwede ka gawa. Basi kidnap ka na. Kagwapa na sa imo. Da ka lang sa sulod, Basi madula ka rin kag mabasulan pang program ko. Sige lang, tiba lang maka-send ka. May chance pa kita. May chance ka pa, no? So therefore, ang song number 4 nagkadto kay DJ Stars ang Balasan Iloilo. So ang ato standing sa mo si DJ Stars may 3 points. Kay
Kag si Yel Villanueva may 1 point. So therefore, may chance pa may 11 songs pa kita nga i-play. So tanan may pag-asa pa na. So hindi magdula sa pag-asa. As long nga buhi kita, aragin ang pag-asa. Okay, so once again, so nagpamatika mo siyempre sa DMC and Net Radio FM Dance Party Mixes. Kag siyempre kapod niya si DJ Vic na nasa return. Okay, sa mga nag-donate sa ilang mga reactions, malawagan natin. Si ang idol ko nga si DJ Black Mamba sang Share FM 101.5. Thank you so much, good idol, sa pagtama. Pwede ka maka-intra. Then si DJ Rex Langrio dahil sa may Kalinog Iloilo. Si Glenn Casquiti, si Mrs. Nerlin, si Rodo dahil sa may barangay sa Pau de Manga. Salamat sa pag-donate sa imong reactions. Then si Jumin Arcilon na pinakagawa pa dito sa may Bel Sitio Sinikway, Proc dos Barangay sa Pau de Mangas. Then araman nagtama sa aton si Kagawad Morina o si ex-Kagawad Morina Barolo di Aros. Daw ka dayunan nga lawagon ta kagawad. Hindi ako sawang hindi magama kagawad. Pero sige lang, si ex-Kagawad or si Nining Morina Barolo di Aros. Then si Ma'am Richelle Dipra, si Yel Villanueva, si Gigi Ioy. Then si Vicky Dilariarte, si Tintin Alistin or si DJ Agustin. Okay, so para man na nag-donate sa ilang mga reactions, okay? Katulad sa itong song number 5. Okay, pag ready na kamo sa song number 5, paki-send sang like dala sa atong comment section. Samtang nag-random aton yung computer. Okay, ang gwapa siyempre nga principal sang Lactoran Elementary School nagtama mo sa aton. Thank you so much sa pagtama, Ma'am Genevieve Hagono Bumilia. Kita-kits kita boss sa aton nga inset, no? Okay, halin nato nga song number 5. Very di sa inyong mga cellphone, sa inyong mga dulunggan, kag sa inyong mga computer brain for our song number 5. Number 5. Dumangas Mix Club Net Radio FM, Your number 1 choice. Mindanao Mix Club.
Mindanao Mix Club. Humongous Mix Club Radio FM. Number one choice. Ilo's best. Okay, our song number 5. But before natin reveal ang correct answer na namin ako tanay, nagkatama sa ating subong si Rico Dumaop dahil sa may barangay Talos na Mangas. Salamat din sa pagtama. Okay, kag of course, iba ba natin yung mga nag-selling monitor dira? Mindanao Mix Club. Kapalita na nag-enjoy sa ating dance party mixes with our name Litson promo. Okay, hambal ni DJ Stars, love me with all of your hearts. Nakulang R. Love me with all of your hearts. Okay, magkutabi computer. Tama ba computer? Si DJ Stars, love me with all of your hearts. Butan lang sang R guro. Galing kayo ba ko inarong spelling wrong, no? Galing kayo nag-send ka sang R. Love me with all lang. Love me with all of your hearts. Tama ba computer? Sorry, wrong answer. Okay, sala. May something kulang. Ang Miguel Villanueva, love me with all my heart. Love me with all my heart. Tama ba computer? Sorry, wrong answer. Sa Japon, love me with all my heart. Okay, ang palaman ni Ma'am Jenny Agono Bamilya, love me with all of your heart. Pares ka mo kayo nani ko, ano, ni DJ Stars, love me with all of you lang to, yeah, of your heart. Tama ba computer? Love me with all of your heart. Sorry, wrong answer. Okay, so sa Japon. Okay, ang pala ni Jenny Bangod, love me with all of your heart. Naman Japon, no? Okay. Sorry, wrong answer. Sa Japon. Okay, ato na song number 5 no from Engelbert Humperdinck. Kanang exact title. Tanong ka mo siyempre sa laan, no? Okay, dala ibalik ko ano ito ang background kaya naubusan na sa background. Nagbalik sa kwan sa replay. Nag-replay si replay. Okay, balik na itong song, itong featured song sa buong, no? Okay, ito na nga nag-answer, siyempre. Sorry, wrong answer. Okay, sa lang yung answer, kaya ang exact answer is pamati, ha? Love me with all your heart lang. Wala sang O, wala sang your, wala sang O ba? Ang correct answer is love me with all your heart. Okay, gets nyo? Therefore, sobrang yung mga answer. So, makoy na wrong spelling, wrong, no? So, dako ako lang, ay dahil sobra. Siyempre, kay parehas ka mo, hindi natin ma-honor ang correct answer, no? From Engelbert Humperdinck. Ang love me with all your heart. Ito, kabisado ni DJ Eugene. Ito ka DJ Eugene. Sa ito anim datsun promo. Okay, song sang 1970 from Engelbert Humperdinck. Okay? May paninabutan ni JDB Bangod. So, yung mga parent mo guro, abutan yan niya. Okay, therefore, ato nga song number 5, wala sa may nakakuha nga answer. So, skip pa nato ng song number 5, ha? Sa ato nga standing sa mga si DJ Stars, may 3 points. Si Yale, may 1 point. So, siyempre, may alapit ang 10 songs na i-play. So, therefore, ang tanan may chance pa, no? Si RJ Villagracia di Chusa nagtama sa atin sa bona. Okay, so nagtanaw ka sa dinagyang. Kapag nagtanaw ka sa dinagyang sa Iloilo. Dala sa may Ruas City, no, si RJ Villagracia di Chusa. Okay, marandom kita sa atong song number 6. Okay, ready na ka mo sa song number 6. Pakiclick sa inyong like, dira, no? Like emoji para nga sa atong song number 6.
Mindanao. Mix Go! Number 6. Okay, our song number 6 now. Pamati. Kag just write the answer, the title of the song sa atong comment section. Kag may pinakamadamo nga man sila karon, may free GCash kamo nga 250 pesos nga GCash. Okay, si Arlie Diala nag-monitor sa atong. Thank you so much sa pag-monitor. Road trip, boom boom, skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan to sa teke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba, sa kapunta to the moon. Road trip, boom boom, skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan to sa teke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba, ay galan tat, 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 Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Elo's back. sa kapunta to the moon. Road trip, boom boom, skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan to sa teke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba, sa kapunta to the moon. Road trip, boom boom, skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan to sa teke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba. Get a mission, pumunta sa top. Buhay mahirap, gawing masarap. Gawa ng milyon, gamit ang rap. Iwan ang kasama na puro panggap. Di mo ako mag-gets, pangarap ay high. Si taas ng jets, tingala sa sky. Sa'kin sa peg ka makasakay. Iwan yung dating mga kasabay. Hindi na kamet, sipag lang. Tignan mo sa net, ilan lang. Sa malupet, kanila lang. May height sa head at iba ang akaswag. Attitude, that ass, so big. Sa kapunta to the moon. Road trip, boom boom, skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan to sa teke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba, sa kapunta to the moon. Road trip, boom boom, skr, zoom zoom, sa fake, no room, mga mata, namumula, asa ng trees, nadala mo ba? Bawalan to sa teke sa biyahe, kung isa ka dyan, ikay bumaba, sa kapunta. Tat, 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 Okay, our song number 6. May mga nag-comment sa nag-send na sa ilang mga answers na. Pang-check natin yung mga answers. For the meantime, so nagatama sa ato si Ma'am Susan Tyson. Atong sponsor sa ato nga 250 pesos nga GCash. No? Good evening, Sir Vic. Nalit ako. Nalit ako, nakatapos ko ng live. Ako nakita ko yung nag-live ka, galing kay ilang ala ko magtama. Kaya nag-sit up na ko sang live ko na.
Tisa masagid kay Susan Tyson, akon nga batchmate dira sa may classmate sa may Metro Manila nga taga Dumangas man kag taga Guimaras, no, sa pag-share sa imong mga blessing. Siyempre ang 250 pesos nga GCash sa linis sa iya, no. So kung sino magdaog karon, pasalamatan niyo siya karon, no. Kung hindi ka mo kaya magpasalamat, ako na lang magpasalamat sa iya para sa inyo. Okay, so check out yung answer. Hambal ni Yel Villanueva, to the moon. Tama ba, computer? To the moon? Sorry, wrong answer. Okay, sara ang to the moon. Hambal ni DJ Sarge sang Balasan Mix Love, to the Mars. Tama ba? Sorry, wrong answer. Okay, suicide na si DJ Sarge. Hindi mo problema kay kung leading subong. Hambal ni RJ Villagracia di Chusa kag ni nagliwat si Yel Villanueva. Pwede maliwat, ha? Pwede maliwat kung sala. Galing kayo problema kung may nauna sa imo, mauna gidyang nauna, no? Hambal ni RJ Villagracia di Chusa, Moon. Tama ba, computer? Moon ba? That's right. Okay, therefore, ato song number 6. Ang exact answer is Moon by Nick Makino sang 2022. Last year lang ang kanta, no? Or 2 years ago. 2 years ago. Kaya 2024 na. Masala pa ko sang isip ng kalendaryo. So therefore, ato song number 6. Nagkanto kay RJ Richusa, si DJ RJ. So ato ni mga scores, no? Si DJ Sars may 1, 2, 3, may 3 points. Si Yel Villanueva may 1 point. Then si RJ Richusa may 1 point. May 9 songs pa. Busingon, tanan may pag-asa pa. Tanan may pag-asa pa. Basig-bastig ka muna sa inyong mga ginagugma. Tanan may pag-asa pa. Okay, check natin mga nag-donate sa ilang mga reaksyon sa akong Facebook Live para mapang-acknowledge natin. Kag siyempre magbalik-balik sila sa atong Facebook Live. Si Piuna Vinicier mo, ako niya gwapang estudyante before sa may Sapao Elementary School. Salamat kayo sa pag-donate sa imong heart. Kag si Arlie Diala, no? Di si Glenn Kitty, no? Kag si Bicoy Donoso. Doon sa may lawan ng tiki, ako niya bro, no? Salamat sa pagtamwa kay pag-donate sa imong reaction. Okay, thank you sir, ma'am Susan. Huwag ka pa nagdaog. Huwag ka pa nagdaog, RJ. Pero ka lang pa thank you, magdaog ka na. 1 point ka pa lang. So, may chance ka, pero daw hardly broke ka. As of now, you're hardly broke. Kaya 3 points sa atong leading. O sige lang, wala problema. Kaya ito na, may pag-asa pa, no? Nagayom-yom si DJ Sars, kaya leading siya. Okay, manandam kita sa atong song number 7. Road trip, boom boom, stir stir, zoom zoom, sa fake, no room. Okay, sa ating name dito promo is brought to you by Ma'am Susan Tyson sa may Metro Manila. Okay, atin natin ang song number 7. So, oras natin is 8:31. So, sa wala pa nakapanyapon, panyapon na. Okay, so atin natin ang song number 7. Number 7. Mix Club Net Radio FM, your number 1 choice. Ginapanawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sagwa, kaya lang kamuda uy daya kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ, Probably the most wicked-looking DJ on this side of the planet. It's DJ Vic Donoso the First. He's one badass DJ. Say yeah. Get ready to get on the floor. Okay, oras natin is 8:35 in the evening. Kimasagid gamay dahil evening sa tanan nga natutok sa aton nga dance party mixes sang DMC Neto GFM, the one and only dance mix channel.
Diri sa Dumangas. Nga akong nga Facebook Live kada Sabado kag Domingo. Kag siyempre after sa akong program may arak tang replay sa YouTube. No, sa YouTube atong program i-replay nato sa YouTube. So kung malawagan ka mo diri, malawagan makamo sa YouTube no. Sa may mga YouTube channel diri sa may mga Gmail. So paki-support man sa akong YouTube channel. Dumangas Mix Club Net Radio FM. Your number one choice. Okay, siyempre ang akong YouTube channel is DJ Vic the Nosso Return. Okay, paki-support lang, paki-tamo-tamo lang, paki-subscribe, paki-like, kag paki-watch sa akong mga videos kag possible do not skip the ads, okay? Okay, so nagatuman sa ato sa bong si Opial Vigapria Region, no? Si Region Vigapria Opial. Amo kay man nga apelyido basi okay, basi kay baliskad mo mga alam mo. Wala mong ibaliskad mga spelling basi sakto man eh. Once again si Region Vigapria Opial, no. Shout out sir, watching from Dubai. Okay. Sa mga taga-abroad ato ng mga listeners, mga viewers ng big time. Thank you so much good Region sa pagtamad no. Kag halong-halong na sa imo sa may abroad na. I know nga nag-enjoy mga kamudra. Sa mga panahon, wala naman problema ako sa abroad ka kay tungkol sa social media. Pwede mo na ma-communicate ang imo pamilya. Unlike sa unay nga panahon nga kung nato ka sa abroad, no, mga 10 years ago, mga 15 years ago, mga 20 years ago. Pag ato ka sa abroad gani, no? So, ang pinaka-budlay nga kontra mo gid pag sa abroad, ang homesick, no? Kaya labi na ko nahidlaw ka sa imong pamilya. Ilabi na ginahidlaw ka sa mga ilimnon. Kaya nagkadto ko to yung mga palaho ka pala inom ka. Kaya wala yung inom sa Saudi. Kaya siyempre kung babaydor ka, ito babae malalaway ka to imo yun. Kung hindi ka gito magkata sa Saudi kung pala inom ka kag pala babaydor, kaya hindi ka gito mabuhi. Okay, pero sa mga panahon niya tungkol sa social media, pwede mo na ma-meet up or ma-communicate ang iyong mga pamilya anytime through video call, through chat. No? So medyo gamay na lang ang homesick na. Pimiro mo na. Magdugay kapit pa nag-withdraw ka na dako-dako. Why na homesick. Okay, check ito yung mga answer. Ang unang nag-answer or ang nag-answer si RJ Villagracia de Chusa. Nag-answer man si DJ Sarge. Hambal niya, boys. So now tabi check si DJ Sarge. Hambal ni DJ Sarge computer. Boys, tama ba si DJ Sarge? Sorry, wrong answer. Okay, wrong answer. Kulang ka boss imong answer. Kung sa mga plite, kulang ka piso. Okay, ambal ni RJ Villagracia de Chusa. Boys. Tama ba computer? That's right. Everybody join me! Congratulations! Grabe, napambalaan pa ni DJ RJ ba? Okay, ang song number 7 natin is Boys from Wigfield. Sang 22 nga song, no? Medyo matugay-tugay na. Siguro mga 12 years ago. No, pero kilala pa lang pa yan ni RJ Villagracia de Chusa. Siyempre kay operator sa sound. So, kabisado mga kanta. Okay, therefore, ito nga song number 7. Nagkadto kay RJ de Chusa o Villagracia de Chusa. So, ito standing si DJ Stars may 3 points. Si Yel may 1 point. Si ilang, nalipata 1, 2, 3. So 3 points si DJ Stars. May 1 point si Yel Villanueva sa may Taiwan. Kag may 2 points si RJ Villagracia de Chusa. Therefore, tanan may pag-asa pa, no? May pag-asa pa. Okay, kinalis ko ang isa mga kasikat ng remix maker dito sa may Lawan ng Tiki na si DJ Jomar Baldistamon. Si idol ko DJ Jomar Baldistamon. Salamat kayo sa pagtutok. Okay, katuloy sa itong song number 8. Ambal ni RJ, kung nagpamati lang kita sa sound, nag-live ka. Kabisado mo ng mga title sang song, di ba? Sabi nagit ko na nag-request ba mga chicks, no? Pagkitaon mo gina. Okay, ambal ni DJ Jomar Baldistamon. Good evening, Sir DJ Beck. Shoutout sa Aranas. So, tanan ng mga members ang Lawan Mix Lab. Of course, si DJ Jomar Baldistamon. Paki-support man sa YouTube channel ni DJ Jomar Baldistamon. Big time niyang yung channel. Hindi mabangbang. Paki-kuha na, paki-butang sang link sa imong YouTube channel DJ Jomar. No? Libre ang pag-promote sa inyong mga link o mga channel. Wala bayad ah. Hambal ni DJ Sarge, wala pa ko sina na tao.
Wala ka ba na tao sa 22? Sang 2002 ay ka pa na tao? Sigurado ka? Sige, tiyan ni kuan ah. Basic pa lang siguro, mga gina-construct pa lang. Okay, si Annabel Francisco nagatamo man. Of course, that's my City Naloyan Barangay sa Pau de Mangas. Ang baling RJ, wala chicks sir, bawal gid. Bawal ko may bantay, pati lang kung wala bantay. Kuan ganing may bana, may sawa, gaya gimmick. Okay, so kada nila sa atong song number 8. Pag ready na ka mo. Okay, so once again sa mga may pinakamadamong ang mapaktan karon. Siyempre may 250 pesos nga GCash brought to you by Ma'am Susan Tyson dito sa may Metro Manila. Kagisito ito nato nga the weekend. May mga premyo kita sa kada weekend ha. Namangita kita sa mga sponsor para nga enjoy ato nga program. Okay, kato na kita sa ato nga song number 8. So, beri di sa mga dulunggan kag sa mga cellphone, sa inyong mga keypad kag sa inyong mga computer brain. Here's now our song number 8. Number 8.
Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilaw Best. DMC Net Radio FM. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ilaw Best. Okay, welcome back sa atong Name the Tune promo. Kag subong nakita sa atong song number 8, okay? But before that, so acknowledge na itong libat na nakatutok sa aton, subong, no? So, ambal ni Annabel Francisco dra sa may Sitio Naluyan, Barangay sa Padumangas. Mayang gabi, sir. Okay, mayang gabi man sa imo kag sa imo family circle kag sa tanan ng mga duno sa family dra sa may Barangay sa Padumangas. Okay, ambal ni RG Villagracia kaina, wala check, sir. Bawal gid wala checks, no? Ambal gid sir Liogman ko, shout out sir sa Team Turbo family, no? Team Turbo family, no, si Tatak Pobre, DNS Soundworks of Iloilo City of Love, then R Audio Works of Rojas City, Explode Audio Classic, Jazz Audio Classic, then the Plaza Audio Classic, and Ace Disco Mobile. Okay, thank you so much sa pag support sa akon yung mga live notes from, of course, greetings from RJ Villagracia di Chusa. Okay, check natin nag-set sila mga answer, no? Unang nag-set ang answer sa based on my computer. Ina-check ang duha ka computer na cellphone kung tsakto giman, no? So, unang nag-send, siyempre si DJ Sarge sang Balasan Mix Club DJs. Kagahambal niya, darating yan. Sa mga nagaproblema dira nga wala pa sang nobya. So, ang imo nyo gid lang, pagwapagwapo lang kamo. Kag pagwapagwapa, kay talagang darating yan. Okay, so nag-correction siya. Darating yan from RG Villagracia. From Yale Villanueva, so darating yan. Okay, ang problema galing okay, so ang kay kuan niya kay RJ Villagracia di Chusa, dating yan. Pagdating yan, pira yan, di ba? Giliwat ya, darating yan. Nambal ni DJ Sars, sakto tuan sa mga na, sakto spelling. Darating yan. Okay, ang exact answer syempre is darating yan. Okay? Ato song number 8 is darating yan from Yancy sang 2022. So 2 years ago nga song. Kag therefore ang aton nga 1 point nagkatuliwat kay DJ Sars. That's right. Everybody join me! Congratulations! Okay, ang score ni DJ Sarge is may 1, 2, 3, 4. May 4 points ka pa lang. So, may alapit ka pinaka-songs. Okay, therefore, tanan may chance pa, no? Pwede pa siyempre mahabol ang 4 points ni DJ Sarge. So, proceed kita sa aton nga song number 9. Para makapanyapon ako. Makapanyapon ako mo da. Ako yung makapanyapon. Okay, salamat kayo sa pag-shoutout, sir. Okay, welcome kayo. Basta nag-comment, i-shoutout natin. Okay, pag-ready na kamo sa itong song number 9. So, just send sang like or like nga emoji dira, no? Nagarandom atong computer. Sa nagarandom, just send like emoji in our comment section da. Ang bali DJ Sars, nalingaw pati bata ko, sir. Pila ka tuig ang bata mo? Ano na bata na sa urig or bata sa bata sa basta sa urig, no? Okay, thank you so much, good. Patingin mo da anak nagapamati, ha. Loyal ni Asiko na. Loyal kag fitful si DJ Sarge. Parehas kami ning kabuot nga duha. Last time naglagaw kami da sa may stansya, may putani nag-ditch ko da sa imo, no? Para makalagaw-lagaw ko da sa imo. Sige, may chimpo da sana. Okay, we're now in our song number 9. So, be ready na sa imo dulungan. Kay tanan may chance pa, no?
Kag remind ko lang gali no, kung magdaog ka mo karon, i-chat nyo ko sa inyong GCash number. So hindi ko na obligado nga pagitaon pa mo karon ha. Kung hindi ka mo karon mag-chat sa ako, sige mo na mate. Pag way ka mo na mate, sorry na lang. Kung kamo ang nalawagan nga nagdaog karon, i-send nyo ang inyong GCash number karon, okay? So i-remind ko lang ha, hindi ko obligasyon nga pagitaon ka mo karon. Pag inlawag ko ang nga kamo nagdaog. Okay, ito na may chance pa. Okay, 10 years old ang bata sa original. Sa original. Busingon nga hindi pa oreg. Pati joke ka. Okay, our song number 9. Number 9. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Ila's best. This is the mix of DJ Richmond. That's why I'm talking to the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. BMS Boys, the best. Victor Noso, the third. DJ Victor Noso, the third. Danau del Norte Mix Club. And now, Public warning. Abiso sa tanan. Ang magamo sa sining pabayle, syagit ang mabayad sa sound system. Disco wala gamoa. Halabera, waswas, bomba, birada. To be wild, grew up to be wicked, wild talks and crazy more. It's DJ Victor Noso the third of Humongous Mix Club. this is the mix of DJ Richmond. Okay, our song number 9. Sige, before kita mag-reveal sa answer, no, si Parico Pelcad Spartanisher dahil sa may Canada nagatama sa aton. Thank you, pre, sa pagtama, no, kapag send sang 50 stars. Grabe, galante si Parico Pelcad Spartanisher dahil sa may Canada. Oy, pinito naman siya may himo nga kuan sponsor sa atong aning Dutch promo. Kala mo, pre? Ikaw ang next atong sponsor sa atong aning Dutch promo. Kamay lang yung amount, ha? So, love you, pre. Sige, si man na sa imo, pre, na. So, daw na idlaw na kita mag-banding sa imo. So, pwede makapuli ka na by next year para maka-banding na. Kag siyempre, maka-inom kita or maka-inom kita nga atong pulutan. Wala sang bukog, no? Okay, all the way from Canada, no? Toronto, Canada, si Parico Sprekitik, no? Ang yung adal nga hayo. Thank you so much, friends. So, basta pili ka mga sponsor sa itong next nga name, Lechon Promo doon sa simana, no? Mapim na ako sa ima. Once again, thank you so much, friends. Kag nag-vlog mo ni siya, pakisupport lang siya ang mga vlog, no? Sa may, sa yung account. No? Nag-vlog man, nag-content creator man. Thank you so much, friends, sa pagtama. Kag tambay-tambay ka lang, dra. Kag siyempre, this is Dance Party Mixes ang DMC Net Radio FM, ang the one and only Dance Mix Channel dito sa Dumangas. Kag online radio dito sa Dumangas. Okay, pre, okay gido. May sponsor lang kita sa mga simana.
So mamati ka mula sa kung si Mana kayo may sponsor kita sa aton nga Name Ditson Promo. Okay, salamat dito sa pag-play sa pagtama na. Okay, check natin mga answer. Ang unang nag-send sa answer si DJ Sarge. Okay, mali yan. Name, Girl in the Mirror. Then si RJ Villagracia de Chusa. Okay, si Girl in the Mirror. Si man si Yel Villanueva, Girl in the Mirror. Okay, Biker Dupe Spray. Okay, so ang grupo ang galing kuan nga account, ang Biker Dupes, no? Pag-search na sa account sa Facebook. Di ba, pre, may YouTube ka, no? Pag-links ang imong YouTube, pre, send sa comment section ng imong YouTube para ma-click sa aton yung mga viewers rin, no? Ito mga suki man, ang mga grupo man nato na. Okay, ang mga answer is Girl in the Mirror. Para rin sila kag siyempre ang unang naka-answer si DJ Sarge sang Balasan. Tama ba, computer? That's right. Everybody join me! Congratulations! EMS Boys, the best. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. This is the mix of DJ Richmond. Okay, ito song number 9 is Girl in the Mirror, in the Mirror. From Sophia Grace featuring Silento. Okay? A song sang June 10, 2016. DJ Richmond. That's why I'm talking to the kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. Kicking the beat from the back to the front. EMS Boys, the best. Okay, sa ating standing, si DJ Sarge may 1, 2, 3, 4, 5. May 4, 1, 2, 3, 4, 5. 5 points si DJ Sarge. Si Yel may 1 point. Si RJ Ditsusa may 2 points, no? Siyempre may chance pa kayo may ala pa kita nga 6 songs nga i-play. So kung 6 songs na i-play, pwede pa overtake si DJ Sarge, no? Okay, sa oras ang star from Bikers Dupes, no, ni Parico Pilcad Spartanisher or si Parico Splikitik. Isa mas gipre sa pag-link sa imong mga channel. Okay, so katunag sa ato nga song number 10. Ang song number 10 naton, mga paborito ni siya sa mga baylihan, no? So sa mga naga-disco dira. So nabatian niya ni siya nga kanta, no? O nga song ang ginasautan. Okay, so ma-random ato computer para sa ato nga song. Ay naka-random na. Para sa ato nga song number 10. Okay, ato nga song number 10. Pamati, kagbiri din na sa inyong mga answer. Number 10. Ako na problema kung sana makakita sa daon nga laya atong amigo nagtinga dinig na siya maimutang magsakit tiyang tubyan. Humongous Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Dako iyang isi abot sa dalong dan rapa pam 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 rapa pam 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 lapi anak ko nagikas kinaiyahan ingon sila bisis di na tinuod ang tinuudan na isa pa nakapungtod lingit-lingit sa wala lingit-lingit sa too kapag tila nga maitatayo na ang tulor rapa pam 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 rapa pam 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 dako iyang isi abot
Mix Club Radio Your FM. number one choice. Sa atong amahan, di patubuang kanong para sa ato ang tanan. Nung inyong ibabakan, inyong ibawalan, nga inyong ikaon pato among kayutan. Ratatam, pam, pam, ratatam, pam, dako iyang isiabot sa dalong kan. Ratapam, pam, pam, ratatam, pam, lamig ka natural, ikas kinakidahan. Rapapam, pam, pam, ratatam, pam, dako iyang isiabot sa dalong kan. Rapapam, pam, pam, rapapam, pam, lamig ka natural, ikas kinakidahan. Yeah, yeah, yeah. DJ Dance Remix. What's up? This is Avril Lavigne. Hey, yo, this Ja Rule. What's up? This is Justin Timberlake. What up, this is B2K. Hey. This is Ashanti. What up, it's Jay-Z. Hey, this is Jennifer Lopez. Yeah, what's cracking, y'all? It's your boy Fabulous, and right now you're rocking with my dog. DJ Vic Donoso. DJ Vic Donoso. The third of the Mangas Mix Club. Mix Club DJs. Bringing you the hits. You are listening to DMC Net Radio FM, the best online radio on the World Wide Web. Ay abaw kanami isang mga idik mo pre ba? Ka mga tambok kanami isang lawas kag ka mga pagsik. Grabe ang kaon ho samtang ginahimas mo ang lawas. Siyempre pre ginapili ko gani balkadahon ng mga matambok. Di ang akon pag ginasagot ng mga sapat. Tanaw ba pre ang baboy ko ho? Daw ikaw gidang katambok. Kag ang akon mga kanding ho. Berti gidya katambok. Aba pre daw ginapabati-batian mo ko ha. Maayo pa guro pre mabakal man ko idik. Sagudon ko para sa birthday ni Yado mo. Labay ba akon pre sa din ka nagbakal? Dito ako pre nagbakal sa tatang Hinrelisa Livestock Farm. Magluwas sa mga idik nga ilang ginabaligya pre. Nagabaligya man sila sang kanding, baka, manok kag iban pa. Gali pre, okay makadto ko subong pre. Sige pre ay dali lang bala pre. Imbis nga idik kong ginahimas mo, nga ado akong ginahimas mo man. Ay ano bi pre, ay kagwapo abi sa imo. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. Nagabaligya man sang idik kag mga fighting cock. Makita sa Barangay Bubog, Sibunag, Gimaras. Para sa mga gusto magbakal, mag-contact lang sa cellphone number 0997-4691-977. Tatang Hinrelisa Livestock Farm. This program is brought to you by A&R Odaki Snack House at Corner Regidor in Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. Russell and Mrs. Precious Derequito. Musilak Eatery sells the best tasting single and double in Dumangas. Located at Burgos Street, Dumangas, Iloilo. Owned and managed by Mr. and Mrs. Bernard June and Angeli Mosqueda. And Mr. Francis Kiko Tamisen of Green Barley. Ladies and gentlemen, Are you ready for this? I'm ready to Party people in the house. It's party time. Let the party begin. Do you wanna party? I'm ready to Party people in the house. This party's just getting started. This is DMC Net Radio FM. Dance Party Mixes. A non-stop online disco party on YouTube. Playing the best retro flashback music and the latest dance hit together with your most admired DJ, CJ Vic Donoso III. Grupo mo!
Among Us Mix Club. Net Radio FM. Your number one choice. Pinoy's best. Okay, welcome back sa atong name written promo sa DMC and Net Radio FM Dance Party Mixes. It's 9:07 in the evening. Kumusta na atong pag lingaw-lingaw dala, no? Okay, so before kita mag-continue mag-reveal sang answer sa aton nga song number 10. So, acknowledge natin na nakatutok sa aton na si Phil Manicor Donoso dala sa may Lawan Antique, ang ex-girlfriend sa akon nga bro dala, no? Tingnan sa mas sa pagtama, kagambal niya DJBIC plug bikasyo namon sa Tibiao Antique this coming February 19, 2024. Thank you so much, Ged, okay? Sa mga mahilig dala sa mga motor show, kanto ka mo sa may Tibiao Municipal Auditorium sa Tibiao Antique on February 19, 2024 para sa first Maninihon Festival motor show, no? So may 5,000 pesos sa all champion plus all gold black trophy for and also for major and minor awards, no? So para sa Tainan Pro semi-modified sa may Pantra sa Tainan Pro 135 to 155cc. Okay, naintindihan na sa mga aton mga motor show fanatic, no? So event will start on 2 p.m. sa may February 19, 2024 dala sa may Tibiao Municipal Auditorium sa may Tibiao Antique. Okay, so kanto ka mo dito. Kasi siyempre may alas sila nga gwapa nga model nga si Miss Jassy of Iloilo. So hindi lang mabusog inyong madulungan, mabusog pang inyong mga mata. Kaya may gwapa silang model nga dalon dito. Okay, doon makadito ko to ba? Galing ito kalayo sa akon. Sige, ito yung so much good film Manicor Donoso sa pagtama, no? Okay, request na ako sang song Pak Bong Pong para sa mga mahilig sa motor show. Sige, check na ito karakon na may available ako, Okay, si Bro Kobicoy Donoso, nang pares kami kabuot nga wala gid bisyo. Okay, sa bisyo naman binutig lang. So, nakita mo sa Facebook Live. Kaya hambal ni pare ko Spekitek Pilkad Spartan this year. Nag-intra mo siya, tikwi ang title na play. Tikwi ang title. Oo, tikwi do lapit-lapit mo, no? Okay, ato nga song number 10. Check nato mga answer. Ang unang nag-send si DJ Sards. Hambal niya, Herbal na Utan. Okay? Siman kay RJ Villagracia, Herbal na Utan. Okay, tama ba computer ang Herbal na Utan? That's right. Okay, so ang correct answer, siyempre, Herbal na Utan, our song number 10 from the group called Halamana sang 2023. Pero kung isa sang Rigi ni siya. Rigi ni siya nga song, galing yung remix, no? So therefore, ang song number 10 na to, nagkadto kay DJ Sarge. So meron ka na 6 points. Si DJ Sarge may 6 points. Si Yel may 1 point. Si RJ may 2 points. So may 5 pa ka song. Subot singon. Si RJ may chance pa kung masustain mo ang 5 ka songs, no? Pero pag na-answer ka ni DJ Sarge, so siya na ang panalo. Pero subong asob na kay may 5 pa, kay 2 points ka. So 5 plus 2 equals 7. So pwede pa rin mga play sa isa ka song, no? Okay? Ambal ni Bro Kobicoy, what's out sa tanan ng mga listeners sa imo, Bro DJ Vic, okay? Salamat din sa pagtama, Bro Bicoy. Donoso dra sa may Lawan Antique. Okay, ma-play kita sa last song na ton. Kung magpakta ni DJ Sarge, so siya ng winner. Pero pag hindi, syempre, may ara pa kita nga. Next pa ka nga song para mahabol. Ang chance ara pa kay kuan kay RJ, no? Okay, so alin na song number 11. Okay, beri din na sa inyo mga dulonggan. Okay, our song number 11. So, just guess the title of the song. Paki-commit sa aton nga comment section.
panawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa atong auditorium kay atong sugdan ang atong pabayle. Sa hindi magbayle ni Ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya, kay si DJ Donoso III ang bahala sa mga dalaga na ara sa tunga. Mr. DJ Umpisay na, kay masaot ta, dahil na ulag na mo The public may dance. Humongous Mix Club Radio FM. Your number one choice. But don't go up my shit at 3 a.m. saying, how you need me now? Don't call me boo. That's some kind of goals. What you about to if you don't want me secret about the past? Baby, don't call me friend. If I hear that word again, you ain't never get a chance to take me naked in your bed. I know girls ain't hard to find. If you think you wanna try, then consider this an invitation to kiss my ass goodbye. Give me that title, title. Come and give me that title, title. Baby, give me that title, title. Come and give me that title, title. And now, here's another great sandwich from DJ Donoso III of the Humongous Mix Club DJs. It's time to dance. Humongous Mix Club Radio FM. Your number one choice. Humongous Mix Club Radio FM. Your number one choice. Okay, our song number 11. Okay. Ano bilin na nangitamo sa ato si RJ Villagracia di Chusa kag si DJ Sar, si ato mga silent monitor nga nakatutok sa aton. Okay, so kay wala may naka-answer, therefore ang amali DJ RJ title gud man answer mo. Sorry, wrong answer. Okay, kaya nabala ni DJ Sars nga pag na mistake si DJ RJ, dako ng chance niya, so ang gimbutang ima is title. Tama ba computer? Sorry, wrong answer. Okay, so si RJ ang aton nga second leading na. So kung ma-answer niya tani siya, posible siyang ang madaog. Kung ma-mistake sa isa, siyempre wala na chance. Kaya pag mag-play pa kita sang 4 songs. Okay, may 4 songs pag rin, no? Okay, may 4 songs sa pagali. So pwede pa kita ka-play sa isa kanta gali, no? Kaya kung maka-answer pa ka na ma-sustain ni DJ RJ ang apat. Siyempre, pwede pa siya makahabol na. So, pwede pa kita makaplay sa isa kasong ulit. Okay, so ang song number 11 naton, Budlagid. From Megan Trainor sang 2015. Nga wala pa matao si DJ Sarge. So, pwede siya matao. So, ang title is Kiss My Ass Goodbye. Kiss My Ass Goodbye. Basi mag-play liwat, no? So may 4 songs pa kita, therefore pag ma-answer lang karon ni Kwan, Kiss My Ass Goodbye. So sala ka man Japon DJ Sarge. So may 4 pa ka songs sila i-play. So therefore pwede pa kita pa play sang isa. Kaya kung ma-answer lang karon ni RJ ang 4, so 6 siya, matay pa ka mo ni Kwan, ni DJ Sarge. Pero pag wala ka namang answer, kag mistake na daog na si siyempre si DJ Stars. Okay, ma-play kita sa last song na to, or another song number 12. Okay, our song number 12. Okay na, pamati na kag guess the title of this song. DJ U1 Brian.
tawagan sa tanan nga dalaga kag soltero dira na magamat-amat na kita sa aton auditorium kay aton sugdan ang aton pabayle. Sa hindi magbayle ni ara patumbuan sa gwa, kaya lang kamuda, way daya. Kay si DJ Vic Donoso III ang bahala sa mga dalaga nga ara sa tunga. Mr. DJ Umpisay na kay masaot ta. Bayle lang wala damo. The public may dance. DJ U1 Brian. Okay, so oras nato is 9:19 in the evening. So sa kuna to na para nga makain kita early. Okay, so ang unang nag-send lang gid no is from RJ Villagracia de Chusa. Hambal niya me and my guitar. Okay, tama ba computer? According kay RJ Villagracia de Chusa, me and my guitar. That's right. Everybody join me! Congratulations! Okay, therefore si RJ may ara ng 3 points. Kag siyempre may ara pa kita nga may ara pa kita nga 3 songs na i-play. So pwede pa ka mo katay ka kung ma-sustain mo DJ RJ, no? Okay, balda na PC ko hanga. Part na sang kuan sang game niya kung hindi updated yung mga gamit, no? Sige lang, may 3 songs pa. Pag hindi ka na mapakta ni RJ, daw ka na DJ Stars, no? Pero pag mapakta niya pa karon ang 3, sumatay ka mga 2, may tie breaking pa kita karon. Okay, so kanto kita sa ato na song number 12. Kag siyempre ang Name That's in Promo is brought to you by Ma'am Susan Tyson dito sa may Metro Manila. Okay, na ito song number... Okay, song number 12. Okay, hindi na nag-background. Hari ito song number 12. Everybody get your fucking hands up. Okay, RJ, so hingagaw. Dumangas Mix Club. Net Radio FM. Everybody get Your your fucking number hands one up. choice. Okay, our song number 13. Okay, so nagsisin answer si DJ Sarge is Easy on Me. Then si RJ Villagracia de Chusa is Easy on Me. Okay, computer? Tama bang Easy on Me? That's right. Everybody join me! Congratulations! Okay, our song number 13 is Easy on Me by Adele sang 2021. Okay, therefore, ato nga winner. Siyempre, ang nag-iisang DJ Sarge sang Balasan Mix Club DJs. Meron ka 7 points. Everybody join me! Congratulations! Okay, sa mga wala nang nagpalaron, yung nagdaog sa bong like si RJ na Villagracia de Sousa. Kay Yeldra, no? Sa may Villanueva, sa may Taiwan. Kag sa iban pa nag-silent monitor. So may chance pa kamudasan nga simana. Kaya aton nga limited promo kada Sabado or Domingo, no? Okay, so kay Philman ni Cordonoso, ano na background music natin ang Pak Bongbong, Bongpong.
Okay, thank you so much guys sa tanang nag-join sa akong nga name dito promo kag sa akong nga dance party mixes. Okay, acknowledge ka na yung liwat ang nag-donate sa ilang mga reaction sa akong nga live. No, si liwat si Sir Eugenio Hulo sa may barangay Cali Dumanga, si Fiona Binis Yermo sa may barangay Talasan Dumanga, si DJ Potpot or si E.G. Gunato sa may Palok Sol Dumanga, si Pari Bernard John Mosquida sa may Bano sa Dumanga, si Ma'am Precious Derequito sa may Salangan Elementary School, si Cura Di Madara sa may Barangay Talasan Dumanga, si Arlie Di Ala sa may ito ba kay housing, si To James Lomo Pirales sa may Cagayan de Oro, si Stephen sa may Barangay Hardin Dumanga, si Cheryl Grace Dorimon sa may Barangay sa Pau Dumangas, si Pare ko Pelcad Spartanisher or si Pare ko Splikitik, si Annabel Francisco sa may Barangay sa Pau, si General Uyan, si Champ Diluso or si classmate ko Edwin Diluso, no, sa may Iloilo City, si Nini Lampitok Mendia sa may abroad, si Numba Villa Altar Pina de Bira sa may Barangay Hardin Dumanga, si Annalisa Donoso sa may Barangay Talosan Dumanga, si Archie Garalda sa may Gimbal Iloilo, si Paring Nipi Di Piasa sa may Barangay Bakong, si Dalia Binancio Quarton Binancio sa may Barangay Bakong, si Guillermo si Dante sa may Barangay Sapo Dumangas, si Ray Dexter Diduayan sa may Barangay Talosan Dumanga, si Ma'am Liumi Dimson Bitanya sa may Barangay Cali Dumanga, si si John Rensky Alba, also si Ma'am Ami Grace Lucero sa may Barangay Sapo Dumangas. Thank you so much sa pagtamwa. Si Rijoy Donisa Sanchez, ako niyong gwapong estudyante before sa may Sapaw. No, thank you so much, Ged. This is ato nga sponsor nga si Susan Tyson. Salamat sa pag-share sa blessings sa ato nga 250 pesos nga Gcash. Si Yel Villanueva sa may Taiwan, si RJ Villagracia de Chusa sa may Ruas City, si Ma'am Regina Escanda de Campo. Thank you so much sa pagtama, ma'am. Isa man sa vlogger din sa Dumangas. Si DJ Sars, of course, ato nga winner sa mga gabi. Si DJ Agustin, din si Vicky Dilariarte, si Gigi Ioy, si Ma'am Richelle Depra, si Judy B. Mangod, sa may Palok sa Old Dumangas. Then si Nining Morina Barolo Di Arroz, si Michael Borbajo, si Parico Pablito Pedrigosa sa may Duwiñas Iloilo, si Alson Blanco sa may abroad, no, si Jumin Arcelon, si DJ Black Mamba sang Shared FM 101.5, si Ma'am Lorlin De Quito Dimson sa may Cali Dumangas, si Arlene Dipita Dipra sa may Hong Kong. Thank you so much palintin sa pagtama. Si Romeo Villanueva Nilia, si Rodo Nerlin sa may Barangay sa Padamanga, si Glyn Casquite, si Rex Langrio kag si Bicoy Donoso sa may Lawaan Antique. Okay, bali DJ Sarge ka namin gid sir sang imong live program, malingaw na gid kami diya. Sige na sa naman Sabado or Domingo, kay ti boss may trabaho na ko na. Mabalik ako boss Bakiro, so hindi na ako boss ka program, kay Bakiro na boss. Mabantay naman sa bata sang iba, no? Sige, kada ni Sabado Domingo, actually kapila na ni nga name Datsun promo, bago ko lang ko nakatamwa. Sa wala nagdaog, may dason pa, no? So hindi magdulot sa pag-asa, no? Tara, basta nga may mag-alive kita, may chance pa ka magdaog. Thank you sir, bawi ta sa sunod, oh. Bawi ka mo, Sabado or Domingo? Yan ang sila ako nga name Datsun promo. Kung hindi Sabado, sa Domingo, okay? Kaya sige, thank you so much kay Susan Dyson sa pag-sponsor. Anda sa nato nga sponsor si Parico Spekitek, no? Try ko siya contact lang anytime. Okay, tayo muna mapalam. Thank you so much sa upod sa ako nila kainas ang alas 7 sang gabi, no? Kaya kita na sa Sabado. Or the song nga Domingo sa aton nga dance party mixes sa DMC Nitro JFM. Thank you so much, Kag. God bless everyone and have a blessed Sunday evening. Of course, padang sa pag-monitor sa akong mga Facebook Live dito sa the one and only Dance Mix Channel. Dito sa Dumangas, ini ang DMC at Net Radio FM. Dancing to the beat with DJ Eric Name. Babu Mix Club. Babu Mix Club. You
are listening to Dumangas Mix Club Net Radio FM. Streaming live from Dumangas, Iloilo, Philippines. And powered by our hottest DJ Vic Donoso III. Make it a habit to listen to our online webcast at www.dumangasmixclub.listentomyradio.com. Kayo'y nakikijamming sa mga exclusive dance remixes ng DMC Net Radio FM Dance Party Mixes. Spinning the hits is DJ Vic Donoso III. Grupo mo! Are you looking for exclusive music and dance party mixes? Just search DJ Vic Donoso III on YouTube. Don't forget to share, like and click the notification button.